Ay naku, akala ko kung sa'yo Hello. gusto. Pero ang ganda-ganda ko ngayon. Nakalive. Hello. Naka-vlog. Hi ka sa vlog. Hindi naman yan live vlog. Ano kanyang aral? Parang Jason TV. Dalawat eh. Nakwintahin mo yan, nakapaano tayo sa TV. Ampo, good morning mga kaparang Jason. At yun nga, papunta tayo sa barracks. Pero dito na ako mamimili. At ngayon namin gagawin ni Pula yung, siyempre, yung pasasalamat natin nung naka-challenge pa tayo. Nung kasama natin mga nagsasayaw-sayaw, yung nakikijamming sa atin. Yun. At yung gagawin namin ni Pula ay magluluto na lang kami dun at kainan na lang, salo-salo na lang, simpleng salo-salo kasi yun lang yung kaya naming gawin doon na siyempre yung kasi budget din, at least meron pa rin tayong kumbaga pakonselo sa kanila. Magbibili muna ako ng karne dito tapos dadalhin ko na dun sa dun sa Bato, doon sa barracks. Kasi yung karne daw doon 380. Dito medyo mura dito sa amin. Yun, let's go. Karne. Laman. Mangigado. Berapa kilo? 300. Atay. Parehas na. Sige na. Baka naman sa kabang atay. Kaya, 5 kilo. sa mga pagkain pang uri ito. Oo. Sabi ko na bis, nakulukon ka na. Pero, ang iya kaya kadibis. Nagigisingan ni, kakaibang hard vlog ko. Pang hindi mo kilo patay. Pan 5 kilo. Iba mo na to sa 5 kilo. Ano ko naman ito? Ha? Ito naman ikaw. Alin gate. Bodol peta din. So di barracks. Kung katikot lang atay. Basta ito sa natay. Kaya 1.5 sa yung mo. Bakit ako mag-atay? Patay. Oo. Yan, ito na nga. Oo. Dapat pala, ni-order ko na panagiras ko na Hindi ka lang order. 1.550, 1.5 sa kami mo. Sige. Ya, bado, isa ka. One five mong karne. 1.5 yung 500 binigay nitong isang vlogger. Ayan, pupunta na ako na sa barracks. Biyahe na ako. Yung binilan ko ng ng karne, pinsan yun ni Mrs. Nagtatanim naman yung kapatid ni Mamo. Tatanim na ng palay. Tindahan nila Papa. Yo! Shoutout kay Kuya Binswood. Kaya ko siyang gamitin. Kuya Binswood, shoutout and maraming salamat Kuya Binswood sa bigay mo sa aking helmet at asahan mo ang gigingatan ko. Ganda. Madilim ang gabi.
day. Na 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 na. Ganda ng sikat ng araw. Wala nang ulan. Parang makakapaggala kami mamaya pagkatapos ko dun sa barak. Kasi nag-aalok yung mag-ina ko. Tingnan natin. Kasi wala raw pasok. Nadagdag yung tubig kahapon. Pagdaan ko dito, wala pa tong tubig. Wala na yung kahapon. Pinagpapayarap sa amin pag malalim. Hindi tayo makadaan dito kasi ito lang talaga yung daanan na napakalapit talaga. Pag bahagan, iikot ang alon kalating oras. Dito mga 15 minutes lang nasa ano. Pagdaan ko dyan kahapon, walang tubig yun. Nanduman muna ako sa palingki. Bili na ako ng saging. Saging saba. Mga sangkap. Saba. 180 pesos na. Kami ayos na. Kano kilo te? 35. Ay, guwapo. Cheers. Hello. Ano yan? Tunog na no? 43. Hindi, nag-aalok ako. Hindi mo niya na ako. Ito. Anak. 84. Ay, ka nag-aalok manak ako. Nani sabi mo, maski manak ako. Ano pa, sir? Himay na ni. Ganti na rin tambayan mo. Wala, alas 12 kita sa adik ko sugar si. Ano naman? Ito te. Pilihan natin. Ito 40. Tapos 160. Ano pala? 8. Pera na? 32. 32. Magic sarap. Ano 20 din? Ay naku, akala ko kung sa'yo. Hello. Ang ganda-ganda ko ngayon. Nakalive. Hello. Naka-vlog. Hay ka sa vlog. Hindi naman yan live vlog. Ano kayang aral? Parang Jason TV. Dalawat eh. Nagpintayin mo yan, nakapano tayo sa TV. Habit Chin. Kaya ano mo nga yung anak ko, ang ganda-ganda. Nakpil ka din. May peanut butter te. Mayroon. Peanut butter. Nakadi anak ko, TV. Kalahati. 19. Ayan o. Kailangan natin. Sa
20 pesos lang tinano, pwede? Peanut Meron butter? ako yung ginawa. O, nagtagay ko na isa. Perang peanut butter siya. Pwede 30 lang. Hindi ka nagpapakilala sa akin. Kasi natalis ng pagdagal pa naman. Peanut butter. Kasi ginarami. Toyo. Tuyo. Ni, parang nga ni sa tuyo ni. Tinamag ko na ako tindirang man. Kaya na ako naka-apply ka naman. O, mayang. Toyo suka. Nung nalpasan na, boundary na. Toyo suka. Sa kuha po sa buti. Buko sa ano lang. Sa China, sa tumaga nakipaglaro. Saba. Yan, dyan sa kabila. Sa Tomato sauce. Byron. Yung tomato sauce. Ang pirmi man ito, nila ako punong gayon. Suka pati. Tomato sauce. Ayan. Ayos. Pinagbibidyo ko namin eh. Ano ba? Suka. Tomato sauce. Sa tuli namin ni. O, 40. Tsaka tomato paste. 40 idos, 40 na sa. Ano na, ginalaki tolo. Sa akin, Yan. ang gali na isa. Tomato sauce. Ano mo gusto? Gusto ko pag nagsauli ka, punuon mo amay. Sarap to ha. Tomato sauce. Kumagig sarap na iko ba? Ilang Del Monte tomato sauce? 5 merat to. Del Monte tomato sauce. Yung may ano ka? Del Monte tomato sauce? Ay. Wala daw eh. Yan kaya, di ba kaya nag-ahit ako? Di ba yan? Thank you. Oh, di pa pinag-bless kay Tita Luyo. Oy. Ate kita may masko. Camera di. Ano gusto mo? Ate ko may masko. Dalang ko ni Cheese. Tomato sauce eh. Del Monte ano? Opo. Ayaw mo ng Hans. Ayaw ko to eh. Masarap din yun ah. Parehas lang naman yung presyo nun. Oo. Hello. Hello. Madam. Oy! Ulat mo na kanita. Ako yung madam na yun. Ha? Sir, mag-Hans na sanay ka. Ang ganra. Ah, sige, sige. Pang boundary yan ako. Try. Di mo ulit ititibing nga ni ako. Ano mo yung anak ko maganda? Pakita mo dito. 136. Eh ba na susili? Tomato paste. Maliit lang. Mayroon. Ganyan, ganito lang to yun. Ay, sa tinagyan na. Kaya lahat. Shout out mga kaibigan. Shout out mga kaibigan. Wala akong kaibigan. Mama mo. Type mo sa YouTube. YouTube, hindi Facebook. Yeah, 45. Ano kanya nga rin? Paring Jason. Sa ano sa yung peanut butter, meron na? 45. Ne, hindi ba plus 45? Hindi pa. Plus 30 pang peanut butter. Nagkakapin niya. Ano daw? Salat. Magkano? Ay, mamaya. Nahanap mo na? Hindi pa, walang signal. Oh, last na. Yan kaya nga ako. Ikaw, kinukuha mo, magkakaroon. Anak ko siya. Bayad ko. Pang bato yun ng news mo. Oo. Di mayroon di ba na may nagmagaya sa inyo? Pwede nga yung anak mo. Hindi ko isasali doon yan sa kabila. Tanungin mo si Sino? ano mamalingkay sa inyo. Sabihin? Yan. Hindi pala labas kasi hindi kasi pala labas yung anak ko. Oo. Ha? Hindi ako gayon. Yan, bumili na ako ng sangkap. Pinya. Kumuha ka nga muna doon. Oh, sige na. Daanan ko na lang. O daan, kunin mo, bumili ka muna ng pinyata. Wala ko tanong ulit. Ilang pinya ba? Isang piraso lang. Doon, kumuha ka doon sa atak. Yan ka muna. Yung Sige karne. na. Ate ko, ano mo? Masarap
May pinyat eh. Meron. Ito na. 20 yan. Kaya ano mo na sa karne? Oo. Hindi pa to ano? Ay, di. Yung ano nga, iban yan, bilhin. Dalang. Nalatan kasi doon sa anak ko. Sige, sige. Bye-bye. Bye. Wala akong baraks. Bigas pa pala kasi di ko madala yung bigas. May ano na rin naman dun, may kasama pa toong isda. Iniwan ko na sa kanila. Sila na pinabili ko kasi mas mura kasi pag yung galing mismo sa lake. Isa sa palengke pa bumili. Dito na ako sa barracks. Doon na lang tayo magdala. Dito na rin si Pula. Kari na buwan? Hindi. Ano? Higado. Ihaw. Ihaw na ano lang. Na isda. Huwag na maglimpo. Kunin nyo na nilagas yung ano? Isda. Pina-order ko sa kanya. Oo. Para makabuo ka na. Oo. Ay, salamat. Makabili na lang ako kay Pula ng ano? Ng bigas. Bigas. Walang kilo kayang bigas. Ano na namin ni Pula, pinagsama-sama na namin yung budget para nga makapasalamat sa mga tao dito, tumulong sa amin, nakasalamuhan namin nung naka-challenge kami, sayaw-sayaw, kantahan, kung mga ano-anong mga vlog. Yan. At simulan ko na yung paggayat. Dito na rin yung mga sangkap. Lagayan ka dito. Yung trabaho? Ayan, maga yung kamay ni Kapuloy sa welding. Oh, hindi siya nakatrabaho. Mabilis lang yan magamot. Hello kuya, ate. Oo. Namaga, grabe. Namaga yung kamay. Yung ano kasi welding. Pinakita niya yung kagabi. Linisan ko muna dito sa lamisa. May mga ano ng manok. Gawin ko na to. Ayun, siyempre, hanggang dito na lang muna yung vlog na to. Siyempre, maraming salamat sa lahat. Mga viewers, sa mga sponsor. At ito na nga po. At gagawin na namin ni Pula yung simpleng salo-salo lang dito sa bara. Para pasasalamat natin sa kanila. Ayan, bye bye, love you all.